yan mga tol. At andito nga tayo. Check lang naman natin yung mic natin kung okay dito sa ano eh. Kasi mic to nung para sa intercom. Parinig ka ng parinig eh. Yung isa ko kasing mic na Boya, ang lakas lagi ng wind noise kahit may dead cat na siya. Ngayon, tinesting ko to. Try natin kung wala siyang wind noise. Paano masabi? Bilis yung takbo natin. No? Kasi yun sa isa talagang kahit naka-close visor tayo, ang lakas ng wind noise. Parinig ka ng parinig. Kung ma-wind noise pa rin. Wait for it. Here it comes. Almost there. Sarado. Ayan. Medyo malakas ang hangin. What the f***? Pero hindi ko alam kung malakas ang wind noise. Paano masabi? Jcam kasi mga tol ang ano natin, ang camera, bali wala pa tayong pang upgrade ng ating pang motovlogging. Maganda sana kung makakabili tayo ng GoPro Hero 3 kahit ganon, Hero 3, Hero 5 o Hero 4, alin man doon. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Pero sabi nila okay daw yung Hero 3 at saka Hero 4. Kasi halos lahat na nagsimula na dun sa Hero 3. Diba? Wow. Dito na tayo daan para shortcut. She just wants to be beautiful, she goes unnoticed, she knows no limits, she craves attention, she praises an image she prays to be sculpted by the sculptor. Oh, she don't see the light that's shining deeper than the eyes can find it. Maybe we're made of blind souls. She tries to cover up her pain and cut her woes away. Cause cover girls don't cry after the face is made. But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, so you're beautiful. The stars, and we're beautiful. Oh, you're beautiful. Oh, you're beautiful.
You don't have to change a thing, the world could change its heart. Beautiful, beautiful. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-isa. Kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga. Bakit perpekto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin ang mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan, sa paroroonan. Kung dahan-dahan